medyo na good thing na siya sa C1, C2 kasi dili kay sila, di kay guot ang spinal cord. What do I mean by that? If guot ang spinal cord, gamay nga displacement, paralyzed na diretso. Okay? So C1, C2, ang fear magud namo karon is nag-display siya to 0.6, which is 6 millimeters. Okay? Ang problema is pag mag-displace na siya further, kanitong mga at risk na mag-paralyze. Ang problema sa C1, C2, taas kay siya. Pag simba ko lang dayon na Dili tayo murag mo diretso gid na. Mao gina ang mao ang risk sa C1 and C2. So based on the criteria and sa experience na mo, and then plus the fact na nanatay baseline, gani ko na lang nag-baseline CT ta. Kasi ang argument how sure are you nga mo display siya? Say basic, may basis lagi. So pero nakita na to nga tama tong first na management na conservative lang nga nag-CT scan ta because wala pa displacement at the time. Now we repeated the CT scan na klaro nga displacement. So ibig sabihin unstable gid siya. Nabay do? Na atong first paan pa man siya no, wala pa man siya kaayo na kuan niya. Along the way for how many days nag-change siya. Kasi cause unstable gid siya. Unstable siya dati na. Dati gid siya unstable. Ibig sabihin, if stable siya, usually it's not going to displace. The thing here is that because ang location kunyari kanitong fracture mo niya, ganong i-differentiate na mga classification. Kanitong nabali saya kaninga part. So if you have a fracture here, type 1 na siya. Fracture diri, type 2. Type 3. Okay? Kaninga part nga bone, ang tawag na mo cancellous bone. Okay? Kaninga part, cortical bone. Ang cancellous bone, very good ang capacity to heal. Poor ang cortical bone. So, kung dili siya nag-fracture, nato yung mga patients nga gina-observe lang namo, mag-heal siya. Type 3, it has a very good capacity to heal. Ang problem nimo is cortical bone type 2. Now, when you have a type 2, then you incorporate itong mga ipakita sa table ganiha. Mapasok ba to? Actually, worse kung napagi kay smoker. Kung smoker ang patient, most likely mag-fail din na siya. So kung mag-fail na siya, makita niyo it will translate further, which puts the spinal cord at risk. If you understand it, the bones are just there to support the spinal cord. Okay. But if the bones cannot support the spinal cord, you are putting so much stress on the spinal cord. Ang problem with C1 and C2, kunyari wala ninyo gidala diri or something, or for some reason, matingala mo undang lang na ginawag kalit. Mawala ka lang. Mawala ang problem sa C1 and C2. So ibig sabihin, for mga motorcycle accidents for example, if they come here, kunyari may C1, C2, nagaliyok ilang tiil, ilang kamot, swerte sila. For C1, C2 nga nadisgrasya sa, di ba naka-helmet na sila? Pag maana na sila sa helmet, usually C1, C2 kanang ma-dead on the spot sila. C1, C2 kasagaran na mawala madisgrasya sila. Kita niyo. So ibig sabihin ng iya medyo swerte gihapon ta. Kasi Swerte nadala gihapon agad. ta. Okay. So I think wala na yung argument sa stability. This is an unstable fracture. Then looking at all the criteria, it actually will not heal. Okay. So what's the best option for her ngayon karon? I think kanina man ang nagabuhat na miani kanina man ang trabaho. Yes po. Ang best option saya is rehab. Katong table, kasi kita ko itong table saya. Guwapo ka itong table nimo. So, based on the criteria, nagsablock siya, type 2 na siya, di ba? Dili man siya type 1. Nag-fall na siya diri. Mag-modifier, katong modifier, katong nakita nato sa table,
50 years old, Oo. more than Itong 5 list, millimeters isa and na everything. So yes, diri siya. Pasok siya. Pasok siya. C1, Diri siya C2. C1, C2. How old is your patient? Old. Medyo nag-fall siya diri. So, Okay. So, need yun siya surgery. mag-fix dito sa iya. Kaya niya, Dok? Kaya na. 71 man siya, no? Yes po. Unsay ko ano niya i-fix daw niya sa saladok. Ansa? Ang surgery nga inyong i-undergone just in case. Para makita. Just Basta in pa case. time daw, te. Mas gwapo to hinahinay masabtan Opo, ninyo. correct. Yes. Process. Ang process ninyo. Pero swerte gyapon siya. Butangan siya ulit. So ang question man gud is unstable siya. Duha man gud among concepts diri, principles na ano. One is instability, the other one is spinal cord compression. Is there instability? Answer yes or no? Sa ano niya. Kung stable ba? Stable ba? Hindi. Hindi. So Hindi siya na siya stable. instability. Yes. Is there spinal cord compression? Barang naipit bang? Ay, Wala. wala. Wala na ano lang no na. Wala Okay, siya. nag-slip lang man siya. Nag-slip. Wala man siya na naipit yun. Oo. Ang spinal cord compression, naipit ang spinal cord. So, ibig sabihin, kung sa pinaka-problem niya karon, instability, unstable ang spine. Spine. So therefore, if we were to address it, we will address the instability. Decompression, if we think na naipit ang spinal cord, then mag-decompress me. Pero saya wala naipit ang spinal cord, so dili necessary ang decompression. Ibig sabihin sa decompression, tanggalon na mo itong bukog, and then tanawan na mo ang spinal cord, Habaon siya. habaon siya, Check isa-isa. check. So we don't need to do that anymore. So mabawasan among technique, mas dali. Pero di gyapon siya dali. So Yes, sige, Hearts. kailangan po ng ano. Very precise. Yes. Sige, Hearts. No? So, karon, di ba, katong nakita niya paganina, no? Mo siya actually marag Muni ang C1, no? Katong una nga bukog sa liog, no? Nya mo katong C2 kung usay na ibali sa iya. So ang pwede natin buhaton sa iya, no? Magbutang tagbakal, mo siya gitawag na mga pedicle screws, tornilyo, no? Magbutang ta bali isa, duha, si C1 niya, mo na siya marag mag-anchor, makagunit siya, makasuporta, isugpong nato siya sa iyang C2, no? Butang ko tag tornilyo dire, tornilyo po dire. Okay. Para mga tornilyo na nasa slot nga ginabutangan natong rod para mag-connect silang buhat. Para as a unit, I-pull, isa na parang sila, i-pull. no? Para stable siya. Kanya, butangan lang naman siya, butangan lang may mga substance nila, no? Para lang mag-facilitate o gitawag na mga fusion. Oh. Nakita ninyo how exciting ang C1, C2 na. Nice spinal cord diri, di ba? Okay na. Na diri ang spinal cord. Na ay nerve root diri. Kita niyo ni nerve ni siya. Oo. So dapat dili na mo maigo ang spinal Yes, cord. yes po. Dapat di na maigo. Kita ninyo ni Vein. Colon. artery na siya. Sa colon rin ang sa colon. So Agad na siya, ma'am. dako Dili na siya. sa liog. Dire. Dako nga So, blood vessel. delikado po gumapigo. Dapat Kaya ingatan din nag-bleed. naman siya. So exciting din siya. Ang ginabuhat na mo ana, gina-dissect na namo. Gunita na namo diha para makabutang mid screw para medyo safe siya, ha? Ano po yung doc? Di ba nag-sleep man siya? Gamit na siya, murag i-pull siya Murag para ma-pull siya. pull, Murag murag ma-pull. braces. Murag brace. Something Tapos anawas. natay ginabutang na rod. Kita ninyo ni rod. And then katong ginaingon niya nga substance, nagabutang may bone graft. Ang bone graft will actually allow healing, which will allow fusion. Okay. So, sa una, nagkakuha ko bone graft diri sa, maghiwa pa ko diri sa may likod. Sakitan na maguna sila kay maghiwa na po ko diri. Na may mga synthetic bone graft material, magkuha mig blood, tapos i-mix na mo, mao na siya tong ano, di na may Kato na siya. medyo high-tech na may karon. Oo. What is the drawback of C1, C2 fusion? So, ang movement sa C1 and C2, primarily, mag-rotate siya. Okay? Once na-fuse nimo ang C1 and C2, mura na siya, malimit na nimo ang Sabay rotation. Kay supportado na siya. Oh, Supportahan nakalak na siya. sa isa. Dili naman jud na siya tanggalon, doc. No, Dili na siya forever na tanggalon, na siya dili na dara. siya tanggalon. Kay prone siya sa katulagi. Yes. So, ang expectation nato karon, katong fracture by itself, most likely it will not heal. Ang mag-heal sa katong gibutang nga substance kinaingon ni doktor sa inyo diri. Plus nag-anchor siya diri. So it will take about 3 months for the wound to, for the bone to fuse
So mag-collar siya siguro around siguro 6 weeks to 12 weeks. Naga-collar. So yes, mauni siya ang problem. So na-notice ninyo at least na-document gyud nato kung sa ang tamang. The question is this the ideal treatment for her? Yes, mauni ang Wala ideal. nila Wala nilain, Doc. Mauni ang ideal and best treatment for her based on the recommendation. Based mo dito sa list. Hindi na delikado sa iya kita. Usually dili kasi akong mama na operahan ako sa 79 ako nag-opera mo. So ibig sabihin na ay mga risk factors, true, but we have to have clearance. Ibig sabihin i-check ang heart and everything. Di man siguro na mag-proceed tayo kung hindi okay. Kung or dili resolve. okay, dili po yung mag-proceed. Pero ginaway na mo which is in fact sa among field, even if delikado ang medical side, if we think na life-saving siya, then we do it eh. Buwan ba yung siya, Doc? Na diabetic, Okay. walay side effect na Ang high problem sa diabetic, ang wound care and everything, but usually pag matreat mo naman. So she's not the first time na nag-opera ng diabetic patient and na high blood patient, so she's not the first time. So what's nice is na maklaro gid gani ang process. So then mag-discuss mo sa family. Ang fear nato karon is naka-collar siya magsigig higda ang pneumonia. Oh, Yes. Actually, Doc. So dapat dili nato na siya padugayon. Dapat ma-desisyon na siya and then ma-fix dahil siya kasi once ma-fix na ma-operate na sila. Okay, Makauli Doc. na nadalon. Sige, ang pinaka-importante, Cost. how much? Yes, that's a very good, very How good much cost. po? So usually, ang implant Yung na all, everything, lahat na po, appeal, hospital, oh, yes, implant, siguro mag-abot mga 400 to 500 na siya. 400 to 500,000. Tapos hopefully walay complication. Ang fear na complication, pneumonia. Kaya nga, mas better siya to kung maano kasi later on baka ano siya nang magproblema na po. Diabetic siya, High tapos blood pa, Jud. high blood siya, mag-bed rest ta, mag-pneumonia na sila. Kaya Then- giingnan ako na ano hindi ang likod ba kay Oo, i-check always. magdubli ang problema. Doble. Tapos pag nag-pneumonia na siya, murag lisod na, di na may maka-offer surgery. Ang kwan po, Doc, how long ang iyahang Stay? opo, appeal na tong surgery if ever? Generally, 4 or 5 days after the surgery, uli na sila. Balik na lang ang follow up. Yes. So, at least fix na siya. Pero dili siya ordinary nga procedure. Makita ninyo, Yes. medyo na yung mga likay-likayan good. So, Jud, actually. Actually, lisod siya. Yes po, lisod. Importante. Pero actually, swerte siya, buhi siya eh. Di ba uli gani mido ko. Lagi. Pero kay stable man good to. Oo, Yes. Na yes. talaga di nga na di nga May after chances. days na Mauna ang purpose sa follow-up. oo. Mauna ang value sa follow-up. Actually, karon Jud dapat to, Doc. However, wala dili available Sa si kuha Doc. dito sa clinic, no? Doon kay hindi kay Gonzales. Kay Kay Gonzales. Gonzales siya okay. follow up. Okay. Actually, nagpa-schedule na ko last time kung Oh. naa pa mi diri. Oh. Pero kay ugma pa siya available. Yeah. Then mauna tong nahitabo gabi, so nag-rush na lang Yeah. dali sa hospital. Pero swerte gyapon siya. Actually, kung kay Gonzales na marag mabalik gyapon sa ko. Okay. Marag kami gyapon ng buta. Bukuan man gud ato kay ang ako ato man gud ato nga time ma-MRI siya. Yes. Kaya wala man nila gi-recommend ang MRI gud. Pero gwapo tong CT scan. Tama to. Tama din. Tama ang gihapon CT siya. Oo, wala jud siya Pero CPR. pa that time kung MRI siguro the same na siguro ang ano no. Most result, likely, ang Oo. MRI at that time, wala gyapoy displacement. Oo. Kay okay pa man gud siya Okay dito pa man sa siya. So, may- ibig sabihin, based on the criteria, nag-displace ba tag 5 After. millimeters or more? Wala man. Oo, after. Wala. Kaya tingnan na gamit ni. Nireklamo ganit mo kay kuan na nganong dili naga-subside yung pain na Unstable gid siya. despite sa iyang ginainom na pain reliever. Ibig sabihin, wala gid siya. Oo. Unstable. Hindi na jud ka. Sige, kamo na lang mag-storya sa Sige schedule. po. Sige Pero po, Doc. mag-schedule para as soon as possible, ha?